going home to the place where they belong. Tawang ba? Sa imong mga amigo niya, imong kasawa din yung palitan ko gantin doon. Nakadagag sa oras. Naay mong regalo. Punta, malipay ka. Bye. Love you. Dili ko lihat eh. Dito ko. Ito naghahanap pa mga agoy yun. Sa mani. Oh, na? Dito pa. Kasi ate nawala man. Te, apel te. Wala, grabe ka sa iro eh. Sige te, ingat po te. Magkaon pa man ni siya. Ito ko sa para mga agoy. Oh, nani? Kaya pala sabi ni Jessa, kailangan mauna siya. Good luck sa biyahe. Te, dala ko te.